Magandang hapon sa lahat at dito tayo sa panibago nating paksa. Ito ay matagal kong pangako ay nangako ako sa inyo na kapag hindi ko magawa sa aking seminar ang Daniel and Revelation na buo ay gagawin ko ito sa studio ni Serwin. At ngayong hapon atin itong mapasimulan ang aklat ng Revelation mula chapter 1 hanggang chapter 11. Pero bago tayo dadako sa ating pag-aaral sa chapter 1 ng Apokalipsis, tayo po muna yumuko sa isang panalangin. Aming dakilang Diyos, kami po ay nagpapasalamat at kayo ang nagkaloob sa amin ng panahon. Sa kabila ng aming kabisihan sa buhay, maraming gawain at trabaho, kayo naglaan sa amin ng panahon. At salamat din na inyong pinagkalooban kami sa karunungan. Inyong pinagkalooban na aming magawa ang inyong gawain sa kabila ng maraming gawain. At ngayong hapon, aming pinapanalangin, nais naming itatalaga ang aming buhay sa inyo. Nais naming ipanalangin ang pangunguna ng Banal na Espiritu. At aming ipinapanalangin, Panginoon, ang lahat ng manunood sa serye patungkol sa Daniel at sa Revelation. Nandito na po kami sa Aklat ng Revelation. Mula chapter 1 hanggang chapter 11. Pagpapalain ninyo ang bawat isa mga tao na naghahanap ng katotohanan, na gusto nilang maintindihan ang aklat na ito, amin itong ipapahalayag Panginoon sa pamamagitan ng internet. At umaasa kami na inyong buksan ang karunungan, inyong ipapahayag ang inyong kadakilaan, ang inyong plano sa inyong bayan, at aking hinihiling ang inyong pangangasiwa na huwag ninyo kaming pababayaan bagkos gagamitin ninyo kami sa inyong gawain. Pagpapalain kaming lahat, ang aming equipment, si Serwin, ako na gumagawa nito ngayong hapon, inyo kaming ingatan. At umaasa kami saan man darating ang aming pangangaral. Magbubunga ito ng mga kaluluwa na magmamart patungo sa inyong kaharian dahil naunawaan nila ang misteryo at dahil sa media ministry. Panginoon, marami pong salamat sa paggamit ninyo sa amin. Umaasa kami ng inyong patnubay, gabay at aming maranasan sa hapon pong ito. Ito po'y aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Okay, bago tayo magpasimula, nais ko munang babatiin ang lahat nating mga viewers. Matagal kaming hindi nakakagawa. Maraming mga gawain, maraming kaming uh, mga trabaho na ginagawa mula nang patapos ang school, school year ay nabibisi ako sa paghahanap para pang, pang para sa uh, pangangailangan. At ngayon, Kababalik ko lang galing sa Mindanao. Nakapunta ako sa Mindanao for two weeks at ngayon nakabalik na ulit dito. At ako'y nangangako sa mga ilan naming taga-subaybay na kapag makabalik ako mul galing sa Mindanao, ay gagawin namin ang gagawin ko ang day, ang aklat ng Apokalipsis. At nagpapasalamat ako na maumpisahan natin ito ngayon. At sa susunod nating topic, ang topic ko ngayon mula chapter 1, chapter 1 ang ating pag-aralan ngayon, hanggang chapter 3 mayroon po tayong walong topic na gagawin. At ano yung church ng episode is meron na lahat ng mga churches, sa seven churches ng, ng Apocalypse mula chapter 2 hanggang chapter 3, bawat iglesia gagawa natin ng isang topic. Gusto ko bawat topic magiging detalye ang ating presentation para inyong maintindihan. Ngayon, ang ating pag-aralan ngayong hapon ay patungkol sa aklat ng Revelation chapter 1. At ang chap ang aklat ng Revelation ay napakahalaga ito, no? At ngayong hapon nais naming bubuksan ang mga katotohanan nito at marami kayong matutunan sa aklat ng na aklat ng Revelation. Ngayong hapon, no, ang aklat ng Revelation ito po hindi para sa sanlibutan. Tandaan ninyo, ang aklat ng Revelation ito po ibinibigay ni Jesus Christ sa kanyang iglesia. Tandaan ninyo, hindi po ito para sa sanlibutan, kundi ito pong minsahi ay para sa kanyang iglesia. At ang lahat ng napapaloob dito ay para sa kapakanan ng kanyang iglesia. Mar maraming mga bagay no, na inyong matutunan sa aklat na ito. Dito ating malalaman ang pagtatagumpay. At ako'y natutuwa sa pag-aaral ko sa aklat ng Apokalipsis. Dito ko nalalaman ang galaw ng kaaway. Dito ko nalalaman kung paano ginagawa niya ang kanyang disipsyon dahil sa revelation ni Jesus Christ. At dito ko rin nauunawa na ang aklat na ito, no? dito din natin malalaman kung paano tayo magtatagumpay. Sa ating pag-aaral sa pitong iglesia, ating matutunan ang bawat yugto ng kasaysayan ng iglesia at inyong matutunghayan sa mga serye ng ating pag-aaral. No? Mayroong mga napuna ang Panginoon sa kanyang iglesia pero mayroon din siyang mayroon din siyang prescription ano ang kagagawin ng kanyang iglesia na sila po ay manumbalik sa kanya. Mayroong kahinaan ngunit tinuturuan ng Diyos paano magtatagumpay. Inilagay din ng Panginoon ano ang ating gagawin, no? na tayo'y magtatagumpay laban sa kaaway. Nandito din ang mga warning. Kaya sa hapon pong ito, ating matutunan ang napakahalagang paksa patungkol sa aklat ng Apokalipsis. Maraming mga tao hindi nagbabasa sa aklat na ito. Nang binukla, nang binabasa nila ang aklat ng Revelation, sabi nila, mahirap itong maintindihan. No? Hindi natin maunawaan ang bawat simbolo ay tatinatakpan at marami sa mga pastor na hindi nag-aaral nito. Pero nagpapasalamat ako na ang Iglesia ng Panginoon mayroong tinatawag na Spirit of Prophecy. Ano ang propesya patungkol sa dalawang aklat sa Daniel at Apokalipsis, sa Spirit of Prophecy na aklat ng Panginoon, nabubukas ito para sa kanyang iglesia. Kaya nga sa mga hindi niya iglesia, hindi ito maintindihan. Pero para sa bayan ng Diyos, para sa kanyang iglesia, ay ito'y ipinahayag at ito'y maunawaan. At kung mayroong mga simbahan na hindi, maka, hindi makapapaliwanag, isa lang ang kadahilanan, hindi sila bilong sa tunay na iglesia. Ngayong hapon, ating bubuksan ang katotohanan sa aklat na ito. Now, ngayon ating babasahin ang chapter 1, verse 1, ito yung nakasulat. The revelation of Jesus Christ, which God gave Him to shew His servant, things which must shortly take take place, And he sent and signifies it by his angel to his servant John. Na? And who bear record of the word of God and of the testimony of Jesus and of and all things that he saw. Na mapapansin ninyo, ito yung proper order. Ang chapter 1 verse 1, ito yung proper order. Paano binibigay ng Panginoon ang kanyang revelasyon? No? Mamaya ating pag-aralan kunti ano bang ibig sabihin sa salitang revelation. No? Ito, yung, ito yung proper order. The revelation of Jesus Christ which God give him to show his servant. No? Ang, ang revelation ni Jesus Christ nagmula ito sa kanyang ama. No? Give him to which God give him. Mula sa God the Father, binigay niya kay Jesus Christ at mula kay Jesus Christ ipinakita ito sa kanyang mga lingkod. Ang dalawang lingkod dito ang ito yung proper order ha? no? Ang lingkod niya ang mga anghel at ang anghel na usap kay Juan at kay Juan naman ang kanyang mensahe dinala niya sa kanyang iglesia. Ito po yung proper order sa pagpahayag No? Pagdala ng mensahe ng Panginoon, papunta sa kanyang iglesia. Mula sa Panginoon, si Jesus Christ ang nag-reveal to his servant to his angel and to his servant John who bears records of the word of God and of the testimony of Jesus Christ and of all things that he saw tama natin na sa chapter uh, as verse 3 ito yung ating matutunghayan blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy and keep those things which are written in it for the time is at hand. Sa verse 3, mayroon pong tatlo dito na mahalaga na ating tatalakayin. Ang una, mayroong tatlo dito na binabanggit na mapalad. Ang unang mapalad na binabanggit, mapalad siyang bumabasa. Ha? No? Mapalad siyang bumabasa. Ang ibig sabihin nitong bumabasa, hindi ito casual reading. Maraming mga taong nagbabasa, no? at nang binaba, nag, nagbabasa sila ay pagkatapos nila mabasa ay ano tinatakpan ang aklat pero pagkatapos nila nababasa walang natutunan. Pero ang binabanggit dito sa, sa, verse 3 na mapalad ang bumabasa, ang ibig sabihin po ito, no? Ito po ang ibig sabihin, ito po the one who search, no? Read mean search. No, kung ating babasahin ang Juan, no, paano ba magiging mapalad ang bumabasa? No, kung ating babasahin ang Juan 5.30, no, you, search the scripture for in them you think you have eternal life. And these are they which testify of me. Tandaan ninyo, ang aklat ng Apokalipsis, ito yung aklat na nag about Jesus Christ. No? Ito yung personal letter ng Panginoon para sa kanyang iglesia. At itong mga sulat na ito sa aklat ng Revelation ay nagtestify ito patungkol kay Jesus Christ. At napakahalaga ang aklat na ito. No? Mayroong isang pastor na nag-aaral mula chapter 1 hanggang chapter 3, no? Ma ang ang pronoun na pangalan o pangalan patungkol kay He Jesus o pat o mga pangalan na pronoun na ang na, na, nagtumutukoy kay Jesus Christ, mayroon pong 140 ka mga pronoun. Kung, kung hindi ito mahalaga o kung hindi ito aklat ni Jesus Christ, no? Mapapansin niyo, kaya nga tinatawag ito The Revelation Re of Jesus Christ kasi lahat ng binabanggit o lahat ng nag, uh, lahat ng pinagmulan ng mensahe, nagbibigay ng mensahe ay si Jesus Christ. Kaya nga, this is the revelation of Jesus Christ. Huwag kayong matatakot na mag-aaral sa aklat ng ito. No? May maraming nag-aaral sa aklat ng Apokalipsis na tatakot sila kasi nakikita nila ang mga hayop na pitong ulo, sampung sungay, nakikita nila larawan ng demonyo. Pero ating pag-aralan dito na hindi ang larawan ng demonyo ang ating makikita sa aklat ng Apokalipsis but the picture of Jesus Christ. No? Ating makikita kung paano niya pinahalagahan ang kanyang iglesia, paano niya ito binigyan ng babala, paano sila magtatagumpay sa kalagitnaan ng disipsyon ng kaaway. No, mapapansin ninyo, kaya nga mapalad ang bumabasa, ang ibig sabihin yung nagsaliksik. No? Kaya nga sa inyong pag-aaral sa Apokalipsis, kailangan hindi yung hindi tinutukoy dito ang casual reading ng ating pagbabasa ay take it for granted. No? nagbabasa lang dahil walang ginagawa. No, hindi po yan. Kung gusto ninyong mapala, magiging mapahalad sa inyong pagsaliksik sa, sa uh, salita ng Panginoon, kailangan saliksikin ninyo ito na mayroong buong nasa, buong puso. Sabi ng Panginoon, kung inyong hahanapin ako ng inyong buong puso, ay masusumpungan ninyo ako. Kaya nga, ang ibig sabihin dito, mapalad ang bumabasa, kaya ang ibig sabihin, search. No? You search the scripture for in them you think that you have eternal life. Inyong sinasaliksik ang mga kasulatan, iniisip ninyo na sa mga yaon mayroon kayong buhay na walang hanggan. Ganun ang ating pag-aaral sa Apokalipsis. Kailangan ating saliksikin. Sapagkat sa pagsaliksik natin sa mga bagay na ito, masusumpungan natin ang buhay na walang hanggan. At ito yon ang nagpatutuo tungkol sa ating Panginoon. Ano ang ibig sabihin ng revelation? No? Ang ibig sabihin ng revelation means to reveal. No? Napapansin niyo ang aklat ng Daniel ay mayroong mga porsyon sa aklat ng Daniel 8 at saka Daniel 12. Mayroong binabanggit ng Panginoon, sarahan mo ang mga aklat, no? tatakan mo, no? sapagkat ang mga bagay ay patungkol sa huling mga panahon ma mapapansin ninyo, pero ang aklat ng Revelation ay hindi ito aklat na sinasarhan. No? Ang ang Revelation means to reveal, ipapahayag, ipapakita, no? Sapagkat ang panahon ay malapit na. Kaya nga at ito yung uh, mahalagang bagay kung bakit at it atin itong pagtuunan ng pansin. No? Kung ating babasahin yung Revelation 22:10 ito yung nakasulat. And he said to me, do not seal the word of this prophecy, of the prophecy of this book. For the time is at hand. Ang aklat ng Daniel, mayroong, kapir, mayroong portion sa aklat ng Daniel, Daniel 8 at 12, na sinasarhan. Pero ang aklat na ito, na revelation, hindi na ito pinasarhan. No? Do not seal the word of this prophecy. Huwag sasaran. Huwag tatakan sapagkat ang panahon ay malapit na. Ilang panahon na lang tayo, makakauwi na tayo sa tahanan ng Panginoon. Ito yung hindi lang mapalad ang bumabasa. At yung ano kanina, tatlong bagay dito ang mapalad. Ang una, nagsasaliksik. No? Nagsasaliksik para magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Tandaan ninyo mga, ka mga kapatid, ang langit hindi ito aksidente na lugar. Kung di pagtuunan natin ito ng pansin, magiging first priority natin. Sapagkat nung tayo nahulog sa kasalanan, ang pinakamahalagang bagay binigay ng langit para sa ating kaligtasan. Ganon din ang ating pagsaliksik sa kaligtasan, gagawin din natin ang kaligtasan ay pinakamahalagang bagay. At tatanggapin tayo ng Panginoon. No? Search, pangalawa, mapapalad ang nakikinig. Bless, is he those who reads and those who hear. Binigyan ko ng kulay dilaw. No? Mapalad hindi lang ang bumabasa kung hindi yung nakikinig. No? The word of this prophecy and keep those things with a written in in it for the time is near. Mapalad yung nakikinig. No, Mapapa ano ba kahalaga ang pakikinig sa salita ng Panginoon? Kayo na nanonood sa YouTube, maring nakikinig na lang kayo sa mga ngaral, sa mga nagtuturo. No? Sapagkat sa pamamagitan ng inyong pakikinig, you hear or listen, you gain knowledge. Sa pamamagitan ng inyong pakikinig, nakakasumpong kayo ng karunungan. Nagkakaroon kayo ng karunungan. No? By hearing, by listening, nagkakaroon kayo ng knowledge. At ito yung sulat ni Apostol Pablo sa Pilipos 3.8. Yet indeed I also count all things lost for the excellency of the knowledge of Christ Jesus, my Lord, for whom I have suffered and lo the loss of all things and count them as rubbish, and I may gain Christ. Na mapapansin ninyo No, nang narinig ni apostol Pablo ang salita ng Panginoon ano ang kano? Ano? anong kasunod na nagkakaroon siya? He gained the knowledge of Jesus Christ. Ulitin natin, Yet ended, I also count all things lost for the excellency of the knowledge of Christ. Jesus, my Lord, whom I have suffered and lost all of all things, and count them as rubbish that I may gain Christ. Kaya nga napakahalaga sa ating pakikinig na sa ating pakikinig sa salita ng Panginoon, magkakaroon tayo ng karunungan. At ang karunungan na ating matatanggap mula sa pakikinig, no? Sabi ni Apostol Pablo, I count all things lost for the excellency of the knowledge. Na binabago niya ang kanyang buhay. When he gains the knowledge of Jesus Christ, Nagkakaroon siya ng bagong direksyon. Nagkakaroon siya ng paradigm shift sa kanyang buhay. At ano? Binibilang niya ang kawawala ng kanyang buhay sa sanlibutang ito that he may para lang siya magkakaroon ng Kristo. Na mapapansin ninyo at hindi lang sa pakikinig magkakaroon tayo ng knowledge pero ano pang ikatatlong importanteng bagay na mapalad and keep those things which are written in it for the time is near. Ito yung importante. Maraming mga taon sabi nila, Brother John, ako ay hindi makabasa kasi ay wala akong grado. No? Pero kahit hindi ka makabasa, pwede kang makikinig. Pero mayroon namang iba na hindi ako ano, mayroon akong problema sa pakikinig ay pero pwede kang magbabasa. Pero bagamat nakik nagbabasa ka o nakikinig, mapapansin ninyo dyan, kung hindi mo iniingatan ang nakasulat na iyong natutunan sa pamamagitan ng iyong pagbabasa at sa pakikinig, kung hindi mo iniingatan ang lahat ng mga bagay, ay wala din niyang kabuluhan. Bakit? Maraming mga taong nagbabasa sa Biblia, ang kanilang buhay hindi nababago. Mayroon akong kilala na sabi niya, kaapat na bisis kunang nabasa ang Biblia. Pero nang tinitingnan ko ang kanyang buhay, ay ang kanyang karakter hindi pa katulad sa karakter ng Panginoon. Ang importante sa pag-aaral sa salita ng Panginoon ay atin itong tatanggapin at isa sa buhay. Yan ang pinakamahalaga. Nagbabasa ka man, nakikinig, walang kabuluhan yan kung hindi mo iingatan ang iyong natutunan at ang iyong, nabab ang iyong napakinggan at iyong nababasa. Ang pinakamahalaga sa lahat iyong iingatan ang mga bagay na nasusulat sapagkat ang panahon ay malapit na no? Keep ang ibig sabihin ng keep ay it is acceptance or obey. Obey. No? Ito ay ang kahulugan nito ay ang pagtanggap. Mapalad ang na, nagbabasa at nakikinig at tinatanggap at sinusunod. kasi dito ang proseso sa pagbabago ng inyong buhay. Kung hindi ninyo tatanggapin ang salita ng Panginoon, hindi ninyo susundin, ito po'y walang kabuluhan. At ang aming turo magiging walang kabuluhan. Pero kung ito'y inyong nat napakinggan, ito po'y inyong nababasa, tapos inyo itong tinatanggap at niyayakap at pinupurma ninyo ang inyong buhay ayon sa salita ng Panginoon, nagkakaroon kayo nang pagkakataon na ang Diyos ang nagpuporma sa inyong karakter pap mula sa pagiging makasalanan papunta sa pagiging buhay banal katulad ng ating Panginoon. Ganun po ang paraan ng Diyos paano tayo mababago sang ayon sa kanyang kalooban. No, sabi ni Apostol Pablo sa 1 Timothy 1:15, this is a pitiful seeing unworthy of all acceptance that Christ Jesus came into the world to save sinners of whom I am chief. Na mapapansin niyo, sabi ni Apostol Pablo, no? It this is a fitful seeing. Tapat ang pananalitang ito na at worthy of all acceptance. No? Kung ating nabasa, narinig ang salita ng Panginoon, this is worthy of all acceptance. Karapat-dapat ito na ating tanggapin lahat. At kung ating tanggapin lahat ito, tayo po ang makikinabang sa ating paglilingkod, sa ating pagsaliksik sa salita ng Panginoon. No, sabi ni Jesus Christ, mahalaga kung anong ating nababasa at napakinggan, we keep it. Sabi niya dito, if you love me, keep my commandments. At ang basihan natin sa pagsunod sa kanyang kautusan, ay ang ating pagmamahal. Na mapapansin ninyo? So, behold, I am coming quickly. Blessed is he who keeps the words of this prophecy of this book. Sabi ni Jesus Christ, ako'y malapit na, ako'y madaling pumaparito. Pero anong sabi ni Jesus Christ? Sinong mapalad? Mapalad yung mga nag-iingat ng kanyang mga salita sa hulang sa aklat na ito, sa mga hula ng aklat na ito. Mapalad yung nag-iingat. Anong ibig sabihin ng nag-iingat? Yung ating tinatanggap at sinusunod. Ganun po kahalaga ang ating pag-aaral sa salita ng Panginoon. The blessing that comes from knowing Jesus. Tandaan ninyo, ang blessing ng sa aklat ng Revelation ay atin po itong matatanggap sa pamamagitan ng ating pagkakilala sa ating Panginoong Hesus. No? The blessing comes from knowing Jesus. At wala nang iba na ang pagpapala ng Panginoon darating ito kapag ating makikilala ang ating Panginoon. Ito yung sulat ni John sa chapter uh, sa verse 4. Sabi ni Juan, sa verse 3 yung ating binabasa kanina at inyo nang natutunan dito tayo sa verse 4. Ang ating pag-aaral sa aklat ng Apokalipsis, chapter by chapter, at saka verses by verses. no Mga bersikulo atin itong itatalakay. Gusto kong inyong matutunan ang bawat kapitulo at mga bersikulo at ating matutunghayan ang napakagandang mga bagay na ating matutunan sa ating pag-aaral. No? Sabi ni Juan, John uh, to the seven churches which are in Asia. No, ito yung sulat ni Juan na kanyang pinadala sa galing kay Jesus Christ. Ipinahayag ng kanyang anghel, no? At mula sa anghel binigay naman niya kay John at mula kay John papapunta sa mga mga iglesia sa Asia Minor. Sabi niya, John to the seven churches which are in Asia, grace to you and peace. From him who is and who was and who is to come and from the seven spirit who are before his throne. Mayroong dalawang bagay dito sa versikulo 4 na binabanggit. Sabi niya, grace to you and peace. No, ating matutunan dito, ito yung greetings na ginagawa ni ano. Sabi niya, John to the seven churches which is in Asia, ito yung sabi ni Juan, grace to you and peace. Ano bang ibig sabihin? Saan ba nat ano ba ang Saan ba nagmula ang ating kaligtasan? Ang ating kaligtasan, tandaan ninyo, ito po'y hindi sa ating mga gawa. Ang ating kaligtasan, ito po'y nagmula sa kanyang grasya. Ito po'y nagmula sa kanyang kaloob, sa kanyang awa. Nung na nahulog ang tao sa kasalanan, ang Diyos naaawa sa ating kalagayan. At alam ninyo, walang grasya na ating matatanggap kung hindi dumating si Jesus Christ sa ating planeta. Kaya nga sabi ng sinulat ni Juan ang mga salita papunta sa seven churches patungo sa pitong iglesia. Ang kanyang mga sulat na nagmula kay Jesus Christ binabanggit ni Juan, no? Grace to you and peace. Napapansin ba ninyo si Jesus Christ? Sabi ni Jesus Christ, in this world you have tribulation. But my peace I give to you. Ibibigay ko sa inyo ang kapayapaan. Sa buhay na ito, mayroon kayong kapighatian, pero lakasan ninyo ang loob. Dinaig ko na ang sanlibutan. Alam ninyo, ang tunay na kapayapaan, ito po'y nagmula kay Jesus Christ. At wala nang iba. Kaya nga, nang sinulat ito ni Juan, Grace to you and peace. At kung ating pag-aralan saan nagmula itong dalawang salita, nagmula ito sa ating Panginoong Isus. Pinagkalooban lamang tayo ng kaligtasan. Sabi niya, from him who is and who was and who is to come. Saan ang gagaling ang grasya at kapayapaan galing sa kanya? No? From he who was and who is and who is to come. Na mapapansin niyo and from the seven spirit who are before his throne. No, ang seven spirit that is symbol of all powerful. Ang seven is a complete number. No? Pag magbabanggit ang Biblia ng ano, that is all powerful. No? Ang kanyang spirito, kapangyarihan ng kanyang spirito. Mapapansin ninyo sa verse 5. And from Jesus Christ, the pitiful witness, the firstborn from the dead, and the ruler over all, the King of the earth, to Him who loved us and washed us from our sin to his own blood. At alam ninyo sa kung mayroong is paborito na talata na isa sa aking ano na minamahal at namamangha ako sa talata isa itong talatang ito. Sabi niya dito and from him and from Jesus Christ. Saan ang gagaling mapapansin ninyo ang pagkasulat ni John? Ang ating grace and peace saan ang gagaling? kay Jesus Christ. And from Jesus Christ, the pitiful witness. na no? mapapansin ninyo yung talata. Galing kay Jesus Christ ang mga sulat ng Apokalipsis. At sino si Jesus Christ? He is a pitiful witness. The pitiful witness. Siya'y tapat na tagapagpatutuo. No? The, first bro, the, the firstborn from the dead. Siya ang panganay sa lahat ng mga patay. Bakit nang pinag-aralan ko ang Biblia, bakit si Jesus Christ nagiging panganay sa lahat ng mga patay? Si Lazaro, maraming mga, mayroong nabubuhay sa Old Testament. Nang inilibing si Eliseo, ay na, nang inilibing, nilagay na sa lupa ang kanyang bangkay, ay na, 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 na touch lang, na touch ng patay yung buto ni Eliseo, nabuhay yung inilibing. No? Marami, mayroong mga nabubuhay sa Old Testament. Si Elias, mayroon din bata na binuhay siya mula sa mga patay. Sa New Testament, si Lazaro, binubuhay din niya sa mga patay. Pero map mapapansin ninyo, bakit si Jesus Christ tinatawag na the firstborn from the dead? Siya ba ang unang namatay? Hindi. Pero mapapansin ninyo, na, nabu, namatay na nabuhay, hindi. Pero mapapansin ninyo, ano yung patay na nabuhay sa Old Testament at sa Kanyo Testament, bagamat sila'y nabuhay mula sa mga patay, namatay sila uli. Pero nang si Jesus Christ, nang siya'y namatay at nung nabuhay, hindi na siya namatay, hindi na siya namamatay magpakailanman, at siya'y buhay hanggang ngayon, buhay magpakailanman. Kaya nga sa Biblia, sa Revelation, si Jesus, a pitiful witness, the firstborn from the dead, ito yung pangalan ni Jesus Christ, the ruler over the... The King of the earth to him who loved us and was us from his own from, from our sin in his own blood. Na mapapansin niyo, ninyo ang talata. Hindi sinasabi ng Biblia na hindi sinasabi ng talata hinugasan niya tayo muna bago tayo niya minamahal. Napapansin ba ninyo ang talata saan ba ang una? Yung paghugas sa ating kasalanan? o yung kaniyang pagmamahal kung inyong papansinin ang talata to him who love us kasi bago tayo ano bago tayo pinapatawad minahal tayo ng panginoon no maraming mga ito yung essence of christianity maraming mga nagtuturo na bago ka tatanggapin ng panginoon ay kailangan maglilinis ka muna bago ka tatanggapin bago pa ka patatawarin ng Panginoon pero hindi po yun ang nakalagay sa talata Bagamat tayo isang makasalanan si Kristo namatay sa atin No hindi niya hinihintay ang ating pagbabago na siya ay nainiligtas tayo ng ating Panginoon Anuman ang ating kalagayan ngayon naglaan ang Panginoon nag, nakalaan na nakaabang na ang kaligtasan para sa iyo hinihintay na niya ang iyong pagbalik loob pero ang iyong pagbalik loob, kung hindi tatanggihan mo ang kaligtasan na inaalok ng Panginoon, walang kabuluhan. Sapagkat ang kaligtasan, ito po'y conditional. Mayroong kaligtasan ang Panginoon, willing siya na huhugasan ang iyong kasalanan. Naglaan na siya ng paghugas sa iyong kasalanan, ang kanyang dugo. So, ang, ang, talata, to him who loved us and was us from, his, from our sin in his own blood. Sarili niyang dugo ang hinuhugas. No? Kaya nga, una ang pagmamahal na ginagawa ng Panginoon. Kasunod, yung paghugas. Yeah. Kaya nga, ang isang indikasyon na hindi tayo, no? gagawa mo, marami mga tao na gagawa mo tayo ng babuti para tayo tanggapin ng Panginoon. No. Anuman ang iyong kalagayan ngayon, anuman ang iyong ano, estado sa buhay, gaano kaman ka man, ka, ano ang krimen na inyong ginagawa, high news crime ang iyong ginagawa ngayon, mayroon niyang pag-asa. Ang iyong gagawin, come to Jesus as you are. Ano man kalaki ang iyong kasalanan, lalapit ka sa Diyos. At ang iyong paglapit sa Diyos, doon mangyayari ang proseso sa paglinis ng Diyos. Pero kung hindi ka lalapit sa Kanya, hindi malilinisan ang iyong kasalanan. Ang Panginoon hindi kanya ginahihintay na oh, hi, ang gusto ng Diyos na gagawa ka muna ng mabuti sa kanya tatanggapin. Hindi mo hindi mo yun magagawa. Hindi mangyayari na kaya mong linisin ang iyong kasalanan. Ang Diyos ang maglilinis. Ang iyong gagawin lalapit ka lang sa kanya. Siya ang maglilinis sa kaniyang sariling dugo sapagkat mahal ka niya bago ka nagkasala. 'no. ito yung sinasabi sa Roma 5:8, but God demonstrates his love his own love toward us in that while we were still ye, still sinners Christ died for us. Na mapapansin niyo, ano ang ginagawa ng Panginoon? He demonstrates his own his love towards us na habang tayo ay makasalanan, si Kristo namatay sa atin. Yun po yun ang malinaw na sinasabi ng Biblia. Kaya nga wag munang hihintayin na magiging matuwid ka sa lalapit sa Panginoon. Ang Panginoon habang marumi ka, isang makasalanan, lalapit ka sa Diyos, siya ang maglilinis sa iyo. yan ang kaligtasan. To him who loved us and was us from his from our sin in his own blood. Huh? But if we walk, ito yung sabi ni Apostol John, Si Apostle John, siya din yung John na sumusulat ng Apokalipsis at ito yung kanyang sulat. But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another and the blood of Jesus Christ, His Son cleanses us from all sin. Na mapapansin ba ninyo ang talatang ito, kondisyonal yan. But if we walk, ano bang ang ibig sabihin na kung? ang ibig sabihin na kung conditional. Kung tayo lalakad, no? Sa liwanag kagaya niyang nasa liwanag. May pakikisama tayo sa isa't isa at ang dugo ni Jesus Christ ay maghuhugas sa ating lahat na kasalanan. Ang ang kaligtasan kasi kapatid, hindi ang kaligtasan ay hindi ito mananatili sa kasalanan. Kung gusto mong magkakaroon ng kaligtasan, iiwanan mo ang kadiliman. Iiwanan mo ang kasalanan. Anong, paano mo yan gagawin? Lalapit ka kay Jesus Christ. Kasi hindi mo kayang babaguhin ang iyong sarili. At paglapit mo kay Jesus Christ, yun yung paglakad mo sa liwanag. At paglapit mo sa Kanya, siya ang maglilinis, nang doon ka na, lakalakad ka na sa Kanyang kaliwanagan. At yan ang kaligtasan. Maraming mga taong nag-aaral sa patungkol sa kaligtasan, marami silang ginagawang mga sakripisyo. Pero hindi sa ating sakripisyo ang ating kaligtasan magpasimula. Magpasimula ito sa ating paglapit sa Diyos na ating tagapagligtas. No? Kaya ngayon po ang paraan kung paano ang kaligtasan. Mapapansin ninyo dito sa Isaiah 1:18, "Come now, let us reason together." says the Lord, Do your sins as like scarlet, they shall be as white as snow. Do they are red like crimson, they shall be as wool. No, mapapansin ni Jesus, ano ang kaligtasan? Ganito lang kasimple. Halik kayo. Ito ang imbitasyon ng Panginoon sa bawat isa. Halik kayo. No? Let us reason together. No? Mag-usap, magsagutan tayo. Let us reason together, says the Lord. Bagamat ang inyong kasalanan ay mapula at matingkad na pula, magiging maputi ito katulad ng nebe. No? Bagamat ang inyong kasalanan ay red like crimson, magiging itong maputi na katulad ng balahibo ng tupa. No? Dito tayo sa verse 6. Ating titingnan ang kapitulo, uh, versikulo 6 and has made us king and priest to him and priest to his god and father to him be the glory and dominion forever and ever amen Now, mapapansin niyo sa sulat ni apostol juan tinuturo niya palagi kay jesus christ sino ang nag, uh, anong ginagawa ni jesus christ and has made us king and priest to his God the Father. And to Him be the glory and dominion forever and ever. Sino ang nagumagawa sa atin na tayo'y magiging hari at mga pare? Si Jesus Christ. Sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus Christ, mula sa pagiging makasalanan, ginawa ka, ginawa ako sa harapan niya na magiging mga anak ng Diyos. Ano ang mga anak ng Diyos? Isang pare, isang hari, at isang pare. Si Jesus Christ ang gumagawa sa kanyang mga lingkod sa pamamagitan ng paglinis ng kanyang dugo, nagiging hari tayo at pare. At inyo itong maintindihan kung inyong ating mapag-aralan ang mga bagay na ito. No? Mayroong ano dito, being is not the result of doing. Paano ko ito ipapaliwanag? Maraming mga taon, hindi ini sinasabi ng Panginoon, gagawin mo ang matuwid na baga, mga bagay saka kita tatanggapin. Hindi po 'yon ang kondisyon ng Diyos sa kaligtasan sa Biblia. Na gagawin mo ang mabuting bagay saka ka tatanggapin ng Diyos. Hindi po 'yon ang kaligtasan. Sa Biblia, no? Kaya nga ang ibig sabihin, being is not the result of doing. Uh, ano? But doing is the result of being. Paano ko ito ipapaliwanag? Nang tayo'y lumapit sa Panginoong Hesus, ang lahat ng mga kasalanan na lumalapit sa Kanya, nililinisin ng Panginoon. At kapag malilinis na sila sa harapan ng Diyos, ang kanilang kalagayan, they are special. Sila ay ka, ano, mga anak na ng Diyos, mga hari na sila sa Kanyang harapan at mga pare. Yan ang kanilang tunay na kalagayan. No? Paano ko yan ipapaliwanag? Sa Biblia, si Joseph, ito si Joseph, nung nagkakaroon ng mahabang panahon sa tag-init sa kanaan at ang Ehipto ay masagana sa pag-aani sapagkat si Joseph ang namamahala at ang kanyang mga kapatid ay pumunta sa Ehipto para bumili ng pagkain. Sinabihan ni Joseph ang kanyang mga kapatid, mahaba pa ang tag-araw. At dadalhin mo dito ang a kayong lahat at ang aking ama. Pupunta kayo dito at dito kayo mananahan. At alam ninyo nang nalaman ni Joseph na si J Jacob ay dumating na sa Ehipto, tuwang-tuwa si Joseph at sinalubong niya ang kaniyang ama. At nang nasalu nas nasalubong niya si Jacob, no, nandito si Joseph, nakikita ninyo, nang nasalubong nagyakapan sila. Pero anong sabi ni Joseph, ama? ipakilala kita, no? dadalhin kita at ipakilala kita sa paraon. Pero mapapansin ninyo, nang dumating siya sa harapan ng paraon, no? and Joseph brought in his father, Jacob, and sit him before Pharaoh. And Jacob blessed Pharaoh. No? Mapapansin ninyo, kung mapapansin ninyo ang kalagayan, sino ba ang dakila? No? Pinakadakilang king o monarch sa kapanahunan ni Joseph, walang iba ang Fero ng Egypt. Kung inyong titingnan, sino ba ang dakila o sino ba ang mahalagang tao? Si, si, si Pero ay siya ang pinakamahalagang tao sa kaharian. At hindi lang sa kanyang kaharian sa kapanahonan ni Joseph, buong mundo ay Fihomids, the king of Egypt, sapagkat sa kanyang kadakilaan, dakila ang Egypto sa kanyang kapanahonan. Pag ikukumpara ninyo si Jacob at ang Pero, ay, ang Pero ay napakalinis. No? Pero ano si Jacob sa harapan ng pero. Si Jacob ay nagbabantay lamang siya ng tupa. No? Saan nakatira si Jacob? Doon na siya nakatira sa tent. No? At walang nagbabantay ng tupa na mali mag, ma, mananatiling, maninil, malilinis ang kanyang kasuutan. Mapipicture mo sa kanyang larawan, maraming alikabok ang kanyang mga paa. No? Ang kanyang mga damit ay madumi. Pero mapapansin ninyo, nang nagmit si Jacob at ang pero nang dinala ni Joseph, ang kanyang ama na si Jacob sa harapan ni pero, anong ginawa ni Jacob? No? Ulitin natin ang talata. When Joseph brought in his father Jacob and sit him before Pharaoh, anong ginawa ni Jacob? And Jacob blessed Pharaoh. Bakit ito ginagawa ni Jacob? naintindihan niya, naunawa niya ang tunay niyang kalagayan. Siya po yung hindi ordinaryong tao sa harapan ng Diyos. Mayroon po siyang gawain. Nang siya ay naglilingkod sa Diyos, hindi po siya ordinaryo. He is a representative of a king. At nagiging hari ka nagiging hari ka hindi sa iyong mga gawa kundi sa pamamagitan ng gawa ni Jesus Christ at nagiging pari ka sa harapan ng buong mundo at nang nag nagkikita ang dalawa ang Pero at si Jacob anong ginagawa ni Jacob He blessed the Pero sana ganun ang inyong kalagayan ganun ang ating kalagayan sa sanlibutan ito anuman ang kalagayan ng mga tao sa harapan mo you are more than enough. You are somebody. No? You from nothing you become something, no? Mula sa pagiging walang kabuluhan na tao, nagiging makabuluhan ka hindi sa iyong sarili, kundi sa pamamagitan ni Jesus Christ. Kaya nga ang talata sa verse 6, siya na gumagawa sa iyo na hari at pari sa pamamagitan, yun ang ating tunay na kalagayan. Sana maintindihan natin yan. At hindi lang yan, No? Behold, He is coming with the clouds, and every eyes will see Him, even they who first Him, and all the tribes of the earth will mourn because of Him. Even so, Amen. No, mapapansin natin, ating i-review -re ang mga talata mula chapter 5, uh, mula chapter 4, sabi ni, ni John, grace and peace. Tandaan natin, ang ating grasya at kapayapaan, nakamta natin yan, hindi sa ating sarili, kung di mula kay Jesus Christ. At ano ang ginagawa ni Jesus Christ? Hinugasan niya ang ating kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. At anong nagiging resulta ng tayo hinugasan ng kanyang mahalagang dugo? Nagiging pari tayo at mga hari sa kanyang kaharian. At paano 'yan nangyayari dahil sa gawa ni Jesus Christ sa ating buhay. Ganun po kahalaga tayo nagiging pari tayo at mga hari sa kaniyang harapan. At hindi lang 'yan. Hindi sapat na tayo'y binigyan niya ng grasya at kapayapaan, ginagawang hari at pari siya po'y babalik muli. Kukunin niya tayo sa sanlibutan ito ihiwalay sa salibutang makasalanan patungo sa kanyang glorious kingdom. At ito yung sa sabi sa verse 7, Behold, He is coming with clouds, and every eyes will see Him. Si Jesus Christ ay malapit na pong darating. At ang kanyang pagdating, ito yung pagbabago ng anyo ng pamumuhay ng kanyang mga anak. Tandaan ninyo ang aklat ng Apokalipsis, ito po hindi para sa sandibutan, ito po para sa kanyang iglesia. At kung gusto ninyong makakasama sa kanyang iglesia, ating pag-aralan ang aklat na ito. At matutunan ninyo ang mahalagang bagay sa aklat ng ito. And all the tribes of the earth will mourn because of him. Even so, amen. Ang mga taong hindi handa sa kanyang pagdating ay mapupuksa, aalisin. No? one will be taken and the other left. Ang ititira ng Panginoon ang maliligtas, pero yung taken will be destroyed. No? At sabi niya sa verse 8, I am the Alpha and the Omega. Sino ito? Si Jesus Christ. Ako ang pasimula at ang wakas, the beginning and the end. Sees the Lord, who is and who was and who is to come, the Almighty. Sino si Jesus Christ? Ang mga Jehovah's Witness, sabi nila si Jesus Christ ay mighty lang yan. Ang God the Father ay Almighty. Pero pag ba niyong babasahin ang talata, si Jesus Christ ba ay a mighty God? Maraming mga mayroong relihiyon ngayon na si Jesus Christ ay tao lang yan. No? Isa lang ang Diyos, God the Father lang yan. God the Father lang. Hindi po yung totoo at ang talatang ito nagpapatunay. Si Jesus Christ ang nagsasalita dito. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, says the Lord. Who is and who was and who is to come? The Almighty. Hindi mighty lang ang kalagayan ni Jesus Christ kung di siya din ay God Almighty. Kaya nga, kung inyong pag-aralan ang kadyusan ni Jesus Christ, hindi lang siya tinatawag na mighty God, but He is also a God Almighty. Ngayon ating titingnan ang verse 10. Dito tayo sa verse 10. And while the look stayed fast toward heaven, as he went up, behold, two men stood by him in white apparel. No? At nang umakyat din, napapansin ninyo ang larawang ito, si Jesus Christ ay umakyat sa bundok ng ulibo. At pag-akyat niya sa bundok ng Ulibob, iniwan niya sa kaniyang mga alagad ang The Great Commission ng Panginoon, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan. Ipangaral ninyo ang magandang balita. At maya-maya nakikita ng mga alagad si Jesus Christ ay umakyat na sa mga alapaap hanggang tinitingnan nila palayo ng palayo hanggang nawala sa kanilang paningin. At habang tiniting na nila si Jesus Christ na paakyat, dalawang lalaki ang nakatayo sa likuran nila. Anong sabi? No? Men of Galilee, why do you stand gazing up unto heaven? The same Jesus who was taken up from you in heaven will so come in like manner as you saw him in go unto heaven. Bakit kayo nakatingala, nakatingin sa langit? Itong Hesus na umakyat sa langit, anong sabi niya? Babalik ito muli. Sa ganun ding paraan. Na si Jesus Christ ay umakyat sa langit, nakikita ng mga alagad, ganun din. Ang Diyos na ating tagapagligtas na si Jesus Christ babalik muli. At kukunin niya tayo. At dadalhin sa kanyang kaharian. Ito pang sa, sa verse 9 ating babasahin ang verse 9 ito yung sulat I John both your brother and companion in the tribulation no and the kingdom and patience of Jesus Christ was on the island that is called Patmos for the word of God and for the testimony of Jesus Christ no nakilala si Juan sabi niya I John ha huh? sabi niya both your brother and companion Kapag tatanggapin mo si Jesus Christ, sabi ni Jesus Christ, kapatid kita. Lahat na tumanggap kay Jesus Christ sa aming pangangaral, magiging kapatid na natin si John. Kaya nga ang sulat ni John ay John, both your brother and companion in tribulation sapagkat lahat ng naglilingkod sa Diyos magkakaroon ng pag-uusig. No? And the kingdom of patient of Jesus Christ was in the island that is called Patmos for the Word of God and for the testimony of Jesus Christ. Na? Mapapansin ninyo, anong kadahilanan kung siya itinapon doon sa Patmos for the Word of God and for the testimony of Jesus Christ. At alam ninyo, ang, ang mga anak ng Diyos, dalawa lang ang kanilang identifying mark kung sino ang bayan ng Diyos. Keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Mapapansin ninyo si John, nandoon sa isla ng Patmos, anong kadahilanan? Sa salita ng Diyos at sa testimony ni Jesus Christ. Kaya nga ating, it, ito yung ano niya, at ako'y nagpapasalamat sa, sa, spirit of prophecy, ito yung testimony of Jesus Christ na ibinibigay sa bayan ng Panginoon. No? Isa, isang bisis lang binabanggit sa aklat ng Apokalipsis ang isla ang ano isla ng Patmos. Kung ating pag-aralan ang ano Geographical map ng isla ng Patmos ang ang lawak lang nito ang isla ng Patmos kung ang taas niya ay 10 miles at ang luwang naman ng isla na ito ay 6 miles. At itong isla ng Patmos ito ay barren ba ito na isla. Hindi ito produktibo na isla at kung ating titingnan ang isla ito yung isla ng Patmos ay wala ditong puno ng kahoy mga damo lang siya at mga batuhan pero sa bandang kahuli-huling kapanahon na natuklasan nila dito nagkakaroon dito ng minahan ng marble na ano natuklasan nila na sa isla na ito mayroon pala itong marble na ano min pwede nilang mapagminahan so sa ano ngayon ay nagiging minahan na ito ng mga marble stone si Jan si Juan rebilitor ay tumira dito sa isla na ito ng ano, 18 months. So, isa't kalahating taon lamang siya itinapon dito. Kung bakit napunta dito si Juan sa isla ng Patmos sa isang kadahilanan sa persecution ni Emperor Domitian. No, kung hindi ako nagkamali. Si Domitian ay pinapatay, pinapapatay niya si John Rebel si Apostle Jan. no? Nagpa kulo siya ng isang mantika at inilagay niya si Apostle John. Pero nung nang nilagay siya doon sa kumukulong mantika anong nangyayari kay Jan hindi siya namamatay. Ang balat sa halip na masusunog, maluluto sa mantika, nagiging katulad ng balat ng isang bata. Nagiging makinis ang kanyang balat ay para siyang naliligo sa kumukulong mantika at sa kalagayang ito hindi pinatay si Apostol Jan. Ang ginawa ni Dominic ni Emperor Domitian ay pina-exile siya sa isla ng Patmos at dito na mumuhay nananahan si John sa loob ng 18 months. At pagkatapos niya sa 18 months, nawala siya sa isla ng Patmos, pumunta sa Episo, nagiging ministro sa iglesia ng Episo. Sa kasunod nating pag-aaral, ating pag-aralan ang Church ng Episo. At dito si Juan naglilingkod nang dinala niya ang mensahe sa seven churches. Ang unang iglesia ay ang iglesia ng Episo. Sabi niya dito sa verse 10, I was in the spirit on the Lord's day, and I heard behind me a loud voice as trumpet. Sabi niya, ako'y nasa espiritu sa araw ng Panginoon. I was in the spirit on the Lord's day and i heard behind me a loud voice as a trumpet anong araw itong araw ng panginoon maraming nag-aaral dito mayroong mga ibang mga pastor sa protestant denomination sabi nila yung lord's day ay sunday yan paano nila pinapaliwanag ang ginawa nila ay sabi nila no kung mayroong lord's day at nag-iingat si juan sa Lord's Day sa isla ng Patmos, anong araw ito? Ginawa nila. Kung hindi mo alam, sasabihin hindi ko alam ang Lord's Day. Pero sasabihin ng pastor, ano bang araw si Jesus Christ nabuhay mula sa mga patay? Ito e sasabihin mong Linggo. Kasi si Jesus Christ nabuhay sa araw ng Linggo. Sabi sabihin ng mga pastor, ang Lord's Day, ito po yung Day of His Resurrection. Kaya Sunday, 'yan ang araw ng Panginoon. Sunday. Pero hindi po yon. Wala kang mababasa sa buong Biblia mula Old Testament hanggang sa Apokalipsis na ang Lord's Day ay Sunday. At yan isang kabulaanan. Kapag ang ministro magsasalita kalahati Biblia, kalahati sa bibig niya, mag-iingat kayo. Ang katotohanan inyo itong masusumpungan kung ang magsasalita Biblia hindi ang bibig ng hindi ang magsasalita ang bibig ng mga ngaral. Ganon po ang pagsaliksik natin sa katotohanan ng Panginoon. Ating pag-aralan ngayon, ano ba itong Lord's Day? I was in the Spirit on the Lord's Day. Ano ba ang araw ng Panginoon na iniingatan ni Juan at nalalaman niya na yan ay Lord's Day? Nandun ako sa Espiritu, dinala siya sa Espiritu sa araw ng Panginoon. Ating pag-aralan kunti ang araw ng Panginoon. Ano bang sabi sa Marcos 2.28? Therefore the Son of Man is Lord of is also Lord of the Sabbath. Sino ba ang ano ba ang kalagayan ni Jesus Christ? He is the Lord of the Sabbath. So ano sa palagay ninyo ang Lord's Day? No doubt. Lord's Day is the Sabbath day, not Sunday. Ang Sabbath day ikapitong araw, hindi unang araw. Ang Sunday kasi unang araw. No, saan ba natin mababasa sa Biblia na Lord's Day is the Sabbath day? No? Kung hindi Lord's Day ang Sunday at inyong patunayan na Sabado ang Lord's Day, patunayan ninyo yan sa talata at atin itong mapapatunayan sa Isaiah 58 verse 13 at sa 14. Anong sabi ni Propeta, anong sabi ng Panginoon? If thou turn away thy foot from the Sabbath, from doing thy place your own my holy day. No, mapapansin niyo, own my holy day. No? A day that is possessed by God. Possession of God. A Sabbath is my holy day. Sa anong araw ng banal ng Panginoon? Linggo ba o Sabado? Sabbath ang binabanggit. Kaya nga, sabi ni Juan, I was in the Spirit on the Lord's Day. He is referring the Sabbath, not Sunday. Na, masabi niya dito, And call the Sabbath a delight, the holy of the Lord, honorable, and shall honor him, not doing thine own ways, nor finding thine own pleasure, nor speaking thine own words, then thou shalt delight thyself in the Lord. And I will cause thee to ride upon the high, whole, the high places of the earth, and feed thee with the heritage of Jacob thy father, for the mouth of the Lord hath spoken it. No, ating Tagalog, nagustuhan ko itong version na ito. I-try ninyong babasahin ang iba-ibang version, pero sa version na aking nagugustuhan na akma yung pagkasalin ay ang itong version na ito ang bagong ang Biblia. Ano bang ang pagkasulat sa Tagalog? Kapag inyong iurong ang inyong mga paa dahil sa Sabat, no? Sa pagawa ng inyong kalayawan sa aking banal na araw na inyong tinatawag na sabat bilang isang kasiyahan no? at parangala, marangal ang banal na araw ng Panginoon. Malinaw na? No? Ang banal na araw ng Panginoon. No? Ano ang araw ng Panginoon na banal? Sabat. At iyong parangalan at hindi ka lalakad sa iyong sariling lakad, ni hahanap na iyong sariling kalayawan, ni magsasalita sa iyong sariling salita, no? kung magkagayoy, malulugod ka nga sa Panginoon pasas, at pasasakayin kita sa mga mataas na dako sa lupa at Papakainin kita sa mana ni Jacob na iyong ama sapagkat sinasalita ng bibig ng Panginoon. Sinong may sabi? Sinong nagsasalita sa ating binabasang talata ang bibig ng Panginoon? Ano ang banal niyang araw? Ang araw ng Panginoon, ang sabat. So, malinaw yan, ating naintindihan. Ano ba ang sabat ng Panginoon? The, ang sabat ng Panginoon is not the first day, but the seventh day. But the seventh day is the sabat of the Lord thy God. Nandun yun sa inyong sampung utos. Sa ating sa ating Biblia, sa sampung utos. Kaya nga, ang sabat, banal na araw ng pagsamba para sa Panginoon, hindi linggo, kundi sabado. Ano bang sabi sa verse 8? Remember the sabat day to keep it holy. Not remember Sunday. Okay? Huh? If you love me, keep my commandments. Kaya nga kung mahal natin ang Diyos, tutuparin natin ang kanyang kautusan, ang kanyang moral law. Now, napapansin ba ninyo, kung inyong tatanungin ang inyong mga pastor, inyong tatanungin patungkol sa sampung utos, sabi ni Pastor, ako ay kristyano na maaari pa ba akong pumatay? Anong sasabihin ng inyong pastor? Ay hindi maaari. Kasalanan yan ang pumatay. Pastor, ako ay kristyano na maaari pa ba akong magnakaw? Anong sasabihin ng inyong pastor? Pastor, oh, hindi maaari. Ikaw ay kristyano na hindi ka na pwedeng magnakaw. Pwede ba ba akong magsinungaling? No? Kasi wag kang magbibintang sa iyong kapwa. Pwede ba ba akong magbibintang? Sabihin ng inyong pastor, ay hindi pwedeng magbibintang. Kasalanan yan. No? Pwede ba akong magsamba sa Diyos Diyosan sa ikalawang otos? gagawa ng ribulto. Kung ikaw ay Kristiyano na hindi ka pwedeng gagawa ng ribulto o sasamba sa Diyos Diyosan. Pwede, mo bang, pwede ko bang gagamitin ang pangalan ng Panginoon na walang kabuluhan? Mabanggit ako ng, ano, sa kanyang pangalan ng paglapastangan. Maaari ba yun na hindi ka magkasala? Sabihin ng inyong pastor, ay hindi po yun, kasalanan po yan. No? Mari ko bang hindi igalang ang aking ama at ina? Anong sasabihin ng pastor? Sabi niya, ay hindi maaari sa New Testament, nandoon yung paggalang sa magulang, sa iyong ama at ina, sulat ni Apostol Pablo. pero mapapansin ninyo, sasabihin ninyo sa pastor, Pastor, maaari ko bang ikikip ang sabat? No? Sapagkat nakasulat yan sa Ten Commandments. Pero anong sasabihin ng pastor ninyo, wala na yung sabat, binago na yan ni Jesus Christ nung siya ay napako sa cross. Totoo ba yan? Saan talata sa Biblia na nabago ang sabat nung napako si Jesus Christ sa cross? Magbigay kayo ng isang talata. Mayroong isang tao, magbibigay siya ng $1,000, 1970s pa yon. Pero hanggang namatay na lang yung mag, nag, nag, nangangako ng $1,000, walang nakakuha sa kanyang $1,000 kasi wala siyang mababasa sa Biblia. Ang sabat pinalitan ng mga tao sa araw ng linggo. At yan yun ay is furious day of worship. It's not worship to God. Pero ating matutunan dito sa aklat ng Apokalipsis ng si Juan na sa isla ng Patmos na kinikip niya ang araw ng Panginoon. Ako'y nasa Espiritu sa araw ng Panginoon. Sapagkat sa araw ng Sabat, ang, pang, ang ano, ipinakita ng Panginoon at ipinasulat niya ang aklat ng Apokalipsis. Napakahalagang aklat ito. Kaya ang aklat na ito para po ito sa bayan ng Diyos. No? Sa 11, I am the Alpha and the Omega, the first and the last. And what you see, write in the book and send it to the seven churches which are in Asia. To Ephesus, to Smyrna, to Pergamos, to Thyatira, to Sardis, to Philadelphia and to Laodicea. Na mapapansin ninyo saan nanggagaling ang mga salita sa Apokalipsis at saan ito ipinadala? P galing ito sa Alpha and Omega. Sino ito? Si Jesus Christ. At sabi ni Jesus Christ kay dyan, and what you see, right in a book. Ano ang iyong makikita? Ano ang pinakita ko sa iyo? Isusulat mo ito sa isang aklat. Kaya dito nabubuo ang aklat ng Apokalipsis. At nang sinusulat ito ni Juan, kanya, ang utos ng Panginoong Yesus, ipadala ito sa pitong iglesia sa Asia Minor. Ang pitong iglesia, ang unang iglesia, Efeso. Sa sunod nating pag-aralan, ating pag-aralan ang iglesia ng Efeso. Ephesus. Pangalawa nating pag-aaral ang Ismerna. Pangatlo, pag-aralan natin ang Fergamos, Triatira, Sardes, Philadelphia, Laodicea. Kaya nga sa unang tatlong kapitulo, mayroon tayong walong topic na pag-aaral at tututunghayan ninyo sapagkat ididetalye ko yan bawat iglesia. Ating pag-aralan, no? a word picture of Jesus in heaven. Nung, nung, nang nakita ni Juan si Jesus Christ, ito po yung larawan na nilarawan ng Apokalipsis verse chapter 1, ano ba ang, ang salitang inilarawan kay Jesus Christ? Ito po yung kalagayan ni Jesus Christ ng habang siya nang doon sa langit. Bigyan ko pala kayo ng, ng ano, uh, importante itong aking sasabihin. Kapag inyong pag-aralan ang aklat ng Apokalipsis, Daniel at saka Apokalipsis, kailangan mayroon kayong background sa doktrina patungkol sa santuary kung nalalaman ninyo ang ministeryo ni Jesus Christ sa santuario sa lupa at santuario sa langit, pag-aralan ninyo ang dalawang pag malalim na pag-aaral sa Biblia, ang santuary sa lupa at ang santuary sa langit. Kasi si Jesus Christ, pagkatapos niya na buhay mula sa mga patay at siyang umakyat sa langit, naglilingkod siya sa santuario sa langit. At kung ano ang nakikita ni Juan dito sa chapter 1, siya po'y naglilingkod sa santuario, hindi sa lupa, kung di santuario sa langit. Kaya nga, importanteng matutunan ninyo ang dalawang doktrina, no? sa santuario sa lupa at santuario sa langit. Kung hindi ito tinuturo ng inyong pastor, kailangan pag-aralan ninyo ito. At kung hindi ninyo ito natutunan sa ating pag-aaral sa YouTube, matutunghayan ninyo ang pag-aaral natin patungkol sa santuario. Na mapapansin ninyo, at sa verse 12, Then I turned to see the voice that spoke with me. And having turned, I saw seven golden lampstand. No? At nang lumingon si Juan at tiningnan niya yung tinig na nagsasalita, ano ang kanyang nakikita? Then I, I when I, and having turned, I saw seven golden lampstand. Ha? No? Nang lumingon si Juan, nakikita niya yung seven candlestick. O sa ibang versyon ng Biblia, seven lamstan Hindi sinasabi ng Biblia, seven candles. No? Pag seven candles ay mayroon yung ilaw. No? Hindi sinasabi na ano, kundi sinasabi niyang seven lampstand o seven candlestick. Bakit sinasabi dito, ating, ating lilinawin ito? Bakit sinasabi niya dito na seven candlestick? Ito yung katotohanan, ang candlestick hindi po ito liwanag. Nang lumingon si Juan, nakikita niya ang kandilero. Nakikita niya ang candlestick. Bakit ito ang picture na nakasulat sa sa bersikulo sapagkat idinidiin ng Panginoon na candlestick there is no light. At sino ang magbibigay ng liwanag sa candlestick no other than Jesus Christ. At alam ninyo ang iglesia, ang candlestick nagsimbolo sa kanyang iglesia. Ang pitong kandilero ay pitong iglesia. At ang iglesia ay walang liwanag sa kanyang sarili. At alam ninyo kung bakit ang iglesia ito po hindi building kung di ito po mga tao. At alam ninyo kung paano ang, ano, Paano ang tao, ang iglesia nagliliwanag, it not, it not because of us hindi dahil sa ating mga gawa, but because of Jesus Christ. Nagliliwanag ka, hindi dahil mayroon kang liwanag, kundi ang iyong liwanag nang gagaling kay Jesus Christ. Napapansin ninyo, ang revelation of Jesus Christ, it is focused on Jesus Christ. Hindi nakapokus sa atin sapagkat tayo ay walang liwanag sa ating sarili. No? Huh? Mapapansin ninyo ang pitong kandilero at saan ninyo makikita sa santuario ng Panginoon ang kanyang kandilero? Sa, hu sa holy, place. Ang santuario ng Panginoon nahati sa tatlo. Ang unang bahagi sa santuario ay court. Nang doon ang altar of incense at sa kahugasan, yung lever. Pero ang kasunod na bahagi ay ang holy place na mayroong tatlong bagay doon. The table of showbread, the altar of incense, at saka seven candlestick. Nang lumingon si Juan, tinitingnan niya yung tinig na nagsasalita, nakita niya ang pitong kandilero. sa yan? Sa santuario ng Panginoon, sa banal na bahagi ng santuario. At ito yung second ministry na ginagampanan ni Jesus Christ sa santuario sa langit. Siya ang ating midjitor, siya ang ating mataas na pari na naglilingkod sa santuario sa langit at nang lumingon siya, nakita ni Juan si Jesus Christ. At ang kanyang ang larawan ni Jesus Christ, larawan nung siya ay Diyos at hindi tao. No? Ating titingnan ang verse 13. And in the midst of the seven lampstands, one like the son of man, clothed with a garment down to the feet and girded about the chest with a golden band. Na mapapansin ninyo at sa kalagitnaan ng pitong kandilero, nakikita ni Juan ay ano, katulad ng anak ng tao. Isa sa pangalan na paborito ni Jesus Christ, tatawagin siyang anak ng tao. One of his favorite name. Bakit paborito niyang pangalan ng anak ng tao? Alam ninyo, siya ay anak ng Diyos. Pero nang niligtas niya ang tao, nagiging tao siya sa pamamagitan ni Maria at hindi na siya, hindi lang siya anak ng Diyos kundi siya din ay anak ng tao. Kaya nang yun yung description na binibigay ni John nang nakita ni nang lumingon siya in the midst of the seven lamps and one like the son of man. Sino yung son of man? Na nagdadamit ng garment, no? Clothed in the garment down to the feet and girded about the chest was a golden band. No, mayroong tali ng golden band ang kanyang chest. Sino itong Son of Man other than Jesus Christ? His head and hair were white like wool, as white as snow, and his eyes like the flame of fire. Ito yung description na pinapakita ni Juan. Nang nakita niya si Jesus Christ, no, ang kanyang buhok ay maputi na katulad ng balahibo ng tupa. At katulad ng nieve, at nang tinitingnan niya ang kanyang mga mata ay nagniningas na parang apoy. No? Ang, ang larawan na ating nakikita sa kadyusan no? ni Jesus Christ, ang, ito yung kadyusan ni Jesus Christ, nakikita niya hindi bilang tao, kundi bilang anak ng Diyos. His faith were like fine brass as it were refined as in a furnace and his voice as the sound of many waters. Na ito yung description na ano natin, na no? and and he had in his right hand seven stars. Nakikita niyo yung pitong mga bituin Ating ting papaliwan nagyan mamaya yung mga bituin pitong mga bituin na hawak ng kaniyang kamay. And out of his mouth went a sharp, sharp two-edged sword. And his countenance like the sun shined it in its strength. No? Strange. Mapapansin na, and when I saw him, I feel at his feet as dead. But he said his, but he laid his right hand on me and saying to me, do not be afraid. I am the first and the last. No? Huh? Nang, nang nakita niya ang mga bagay na ito, no, sa kanyang kamay mayroong tabak na dalawang ano, tapatalim, no? at ang kanyang countenance like ang kanyang liwanag katulad ng liwanag ng araw ang lakas niya at anong nangyari kay Juan and when I saw him I fell at his feet as dead bumagsak si Juan doon sa paanan ni Jesus Christ na katulad ng patay at hinawakan siya ng Panginoon do not be afraid I am the first and the last No? Uh, mapapansin ninyo ang description ni Jesus Christ nung nakita siya sa island ng Patmos, naglilingkod siya sa santuario sa langit, sa holy place. At nang nakikita niya si Jesus Christ, hindi katulad ng kaniyang guro nang nandito siya sa lupa, kundi katulad ng isang anak ng Diyos na naglilingkod sa santuario. And I am he who lived and was dead and behold I am li I am alive forevermore. Amen. And I have the key of Hades and of death. At sabi ni Jesus Christ kay Jan habang hinahawakan at pinatayo, sabi niya, ako ang nabubuhay. Ha? No? Ako ang namatay at tingnan ninyo ako'y nabubuhay magpakailanman. Amen. Isa sa kanyang pangalan ay word, ang pangalan niya ay Amen. At sabi niya, nasa akin ang nahawak ko ang susi ng kamatayan at ng libingan. Na mapapansin Hades. Na mapapansin ninyo, hawak niya si Jesus Christ ang may hawak ng susi ng kamatayan at ng Hades. Hawak niya ang iyong buhay. Kaya nga kung ating ipagkatiwala kay Jesus Christ ang ating buhay, sa ating pag-aaral dito sa aklat ng Apokalipsis, matutunan ninyo ang napakahalagang bagay. Si Jesus Christ lang ang ating tagapagligdas. Kahapon ako po ay nagsusundo ng mga interes sapagkat ako ay nag nagiging service sa na sumusuporta ako sa pagsusundo ng mga interes ni pastor ay ay nakaparking ako sa malapit sa simbahan ng Katoliko. At habang sila gumagawa kasi mayroong Flores de Mayo at araw-araw sila nagbibigay ng bulaklak kay Mary na ribulto, yung mama Mary daw nila na ribulto. At nag, nakikin, napakinggan ko yung sermon. Kung hindi daw dahilan kay mama Mary ay wala, hindi, wala ding tagapagligtas. Kasi si mama Mary ang dahilan kung bakit nang, nang si Jesus Christ. No kung wala daw si Mama Mary, wala din si Jesus Christ at walang tagapagligtas ang sanlibutan kaya nga ang ginawa nila kay, May, kay Mama Mary ay pinaghandugan nila ng mga bulaklak. Pero sa aklat ng Revelation, walang Mama Mary na inyong makikita. Sapagkat si Mama Mary ay walang pakialam sa inyong kaligtasan. Ginamit lamang si Mary na kasangkapan para siya magiging tao. Siya lang ang pinipili na babae upang siya ay magiging tao na ang anak ng Diyos magiging anak ng tao pero mayroong katuruan na mas mataas si Mary si Mary na ngayon ang mediator sa halip si Jesus Christ kaya nga na nakita ni Juan ang chapter 1 nung nakita ni Juan si Jesus Christ sa santuario sa langit nakatayo si Jesus Christ sa pitong kandilero sa santuario sa langit at si Mary ay wala doon ibig sabihin si Jesus Christ ang nagmimijate, siya ang naglilingkod sa atin bilang mataas na pari sa langit. No? Sana inyong natutunan yan. Walang kinalaman si Mary. Ang unang description na ating makikita, nang nakikita si Jesus Christ ni Juan, ang ano ang kanyang buhok? Siya po ay mayroong maputing buhok katulad ng nebe, katulad ng balahibo ng tupa. No? Tayo namumuhay ngayon kapag mayroon tayong makikitao na mayroong maputing buhok. Ano, it is a symbol of loss of strength. Nakikita natin na kapag mayroong tao na ma maputi na ang buhok, anong tingin natin sa taong maputi ang buhok? Mahina. Walang lakas. No? At malapit ng mamatay. Yan ang ating ano, impression kapag mayroon tayong makikita ng maputi ang buhok. Pero sa Biblia, kung inyong pag-aaralan, nung nakita, kung hindi lang sa aklat ng Apokalipsis, nakikita ang Panginoon na mayroong maputi ang buhok. Sa aklat ng Daniel, sa Ezekiel, na mayroong description na nakita ng mga propeta ang God the Father ay maputi din ang buhok. What is the symbol of the white hair? No? Ay, ang, simb ang simbolo sa maputing buhok sa Biblia ay glory. No? Kapag mayroong maputing buhok, it is the symbol of glory, righteousness, antiquity, no? Power. Yan po ang sinisimbuluhan kapag mayroong maputing buhok. Ating babasahin ang Proverbs 16.31. White hair, ano ba ito? The silver head, sabi niya dito, the silver head, head is a crown of glory if it, it it is found in the way of righteousness. Na no, mapapansin niyo sa Biblia ang maputing buhok anong simbolo niya? A crown of glory. At nang nakita ni Juan si Jesus Christ, maputi ang kanyang buhok that is the symbol of his crown of glory. No? Nakikita niya ang glorious appearance ni Jesus Christ habang siya naglilingkod sa santuario. Siya ay hindi na anak hindi na siya ordinaryong tao, kundi anak na ng Diyos na naglilingkod sa santuario at nakikita ni Juan ang kanyang kaluwalhatian. Ha? Huh? If it is found in the way of righteousness, glory and in the way of righteousness. Kasi si Jesus Christ, he is a righteous God and a righteous son of God na no? mapapansin ninyo, ano ang description in, nakikita natin kanina ang kanyang maputing buhok? Ano naman ang description ng na nakita ni Juan si Jesus Christ sa santuario ng Panginoon? Ano ang kanyang mata? No, atin yung makik makikita ang kanyang mata. No, ano bang makikita ninyo kapag titingnan ninyo si Jesus Christ? Inyong makikita ang kanyang mata na he is a kind eyes, compassionate eyes, no? Mapapansin ninyo kapag makikita mo, uh, titingnan ninyo, pagbabasahin ninyo yung Matthew, Mark, Luke, at saka dyan, anong mata mayroon si Jesus Christ? Kapag mayroon siyang nakikitang may sakit, ano ang pagtingin niya sa taong may sakit? Makikita natin sa kanyang mata, He is a compassionate God. Marunong baawa ang paningin ng ating Panginoon. No? Pero mapapansin ninyo, He is a compassionate God. He is a kind. No? Pag titingnan ninyo, ganun ang kanyang pagtingin. Pero hindi lang yan. Sa Biblia, mayroon din siyang kakayahan na ang kanyang paningin kapag siya titingin sa iyo, pinitreat sa kaibuturan ng iyong buong pagkatao. Kapag tumitingin si Jesus Christ, ano ang iyong ano ang kanyang makikita? Makikita kaniya kung anong uring pagkatao ka. Makikita kaniya kung ano ang iyong ginagawa. Makikilala kaniya at hindi ka makapagsinungaling. Kapag titingnan ka niya, malalaman pa ni Jesus Christ kung ano ang iyong gagawin bukas. Kasi makikilala ka ni Jesus Christ. Ang kanyang paningin mayroon siyang kakayahang mag sa buong pagkatao mo at makikilalan kaniya. E Ngayon babasahin itong sulat sa Hebreo 4:13. Neither is there any creatures that is not manifest in his eyes. Wala daw mga lina lang na hindi magiging bukas sa kanyang paningin. No? But all things are naked and open to his eyes and to his and to the eyes of him with whom we have to do. No, mapapansin ninyo, lahat magiging bukas sa kanyang paningin. Napapan ano bang description na nakikita ni Jan? Ang kanyang mata ay nagiging flame like fire. Kasi ano ito? Mababasa ni Jesus Christ ang iyong pagkatao kapag titingnan ka niya. Kapag lalapit ka kay Jesus Christ, kilala ka niya. Walang maitatago sa iyong buong pagkatao. Kapag lalapit ka kay Jesus Christ, alam ni Jesus Christ ang iyong pangangailangan. Habang ako nagsasalita ni ngayon, alam ni Jesus Christ ang pangangailangan ng mga ngaral na ito. No? May mga pagkukulang din ako sa Diyos. Pero ang Diyos ang magbabago sa atin, hindi tayo. Tandaan ninyo, ang ating pagbabago hindi nagmula sa atin. Lalapit lamang kayo kay Jesus Christ at siya ang gagawa ng pagbabago. Nalalaban ba ninyo yung sulat ni Apostle Paul? Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Sino ang ating titingnan sa buhay na ito na magkapagbabago sa atin? Hindi tayo ang pagbabago hindi magmumula sa atin. Ang pagbabago manggagaling sa Diyos. Ang ating gagawin, lalapit tayo sa Kanya. At ang paglapit mo sa Diyos, diyan magpasimula ang inyong pagbabago. No? Ano ang kanyang paa? No? Ang kanyang mga paa, mayroon siyang paa na ano? Bronze. No? At hindi lang itong itong bronze niyang paa, ay hindi lang ito ordinaryong bronze. Ito ay mayroong nag-aaral na pastor dito. Sabi niya, ang tinutukoy dito na brass, no? ang ganyang mga paas like brass, ay tinatawag ang brass na pinakamahalaga sa kapanahonan ng mga apostolis, yung tinatawag na Corinthian brass. Ano ito na klase na brass na mayroong halo na silver at saka gold at kung bibilihin mo ito ang klasing brass na ito, I it is more than the price of gold. Ito yung kinatawag na Corinthian brass. At nung nakita ng lumingon si John the ba si John Revelator, nakikita niya ang paan ng ating Panginoon na katulad ng ano, brass. No? But, pero anong sabi ni propeta Isaiah patungkol sa paa ni Jesus Christ? How beautiful upon the mountain are the feet of him who bring good news no? Mapapansin niyo yung ano daw kaganda ng mga paa, no? Beautiful upon the mountain are the feet of him who bring good news. Ano yung sinisimbuluhan ng kanyang pag-apak na mga pa paa? Yeah? Siya po'y nagdadala ng magandang balita sa anuman pumupunta si Jesus Christ. Ano ang kanyang daladala? Good news. At alam ninyo kung wala si Jesus Christ sa sanlibutang ito, kung hindi bumaba ang anak ng Diyos sa sanlibutang ito, there is no good news at all. Walang good news. <coughs> Kaya nga nang nakita ni John ang paa ni Jesus Christ as symbol of wrath. No? Kasi siya ang nagdala ng magandang balita. Ano man ang magandang balita na dala, -dala ko, hindi ko ito akin. Kung di galing yan kay Jesus Christ no? Anuman ang pinapangaral ng mga ngaral, hindi ito nagmumula sa mga ngaral kung hindi galing yan kay Jesus Christ. Voice as the sound of many waters. No? Ano ang tinig na napakinggan ni Juan nung siya ay nang doon sa isla ng napatmos na nakita niya si Jesus Christ ang kanyang tinig katulad ng tinig ng maraming tubig. Maraming ilang bisis binabanggit sa aklat ng ano, revelation. The voice of Jesus Christ sound as many waters and like thunder. At hindi lang yan. Si Jesus Christ ay hindi lang ang sound ng kanyang tinig katulad ng lagaslas ng maraming tubig o katulad ng kulog. Ang kanya ding tinig katulad ng is a sound of soft voice, no? At uh, kind voice, no? Maraming mga tinig ang Panginoon na na ating mapapakinggan, iba-ibang tinig. At mayroon ding tinig ng small voice. At ito yung tinig ng banal na espiritu sa ating buhay. No? Pero sa description na nakita as a sound of many waters. Sa 14:2 ng Apokalipsis, and I heard a voice from heaven, nagaling sa langit like the voice of many waters, and like the voice of a loud thunder. And I heard the sound of harpers harping their harps. Na mapapansin ninyo, paulit-ulit itong binabanggit ni John. At kaninong tinig ito na napakinggan ni John? Tinig ni Jesus Christ. No? Ito po'y napakahalagang tinig na napakinggan ni John. Right. No? Pinasulat niya ito na no? stars in his right hand. Ating pag-aralan itong mga ano kung inyong babasahin sa huling bahagi ng chapter 1 pinapaliwanag ninyo ano itong seven star. Ito po'y symbol of the seven angels. Pero ang angel na binabanggit dito sa Greek is a messenger. No? Sila po ang mga ministro sa pitong iglesia. Ang pitong kandilero na ating nakikita na si Jesus naglalakad sa kalagitnaan, ito po yung nagsimbolo sa pitong iglesia. At sa sunod nating pag-aaral, pag, pag ating pag aaralan ano bang kahulugan ng pitong iglesia at akin po yung ipapaliwanag sa susunod. What is the symbolize of seven churches? No, ano bang mga simbolo yan sa susunod nating pag-aaral, akin yung itatalakay. No, ang seven star ito po ay nagsimbolo ng mga ministro na naglilingkod sa pitong iglesia. No? At ano sila? Ang bituin sa Biblia, hindi lang ito nagsisimbolo sa mga uh, messenger ng Panginoon, na good messenger, kahit sa sa ilang mga kapitulo, matutunan ninyo 'yan. Ang chapter 8 at saka chapter 9, no? Kapag hihipin yung ikalimang trompeta, mayroon yung bituin na bumabagsak, ay false messenger yan. At atin yung inyo yung matutunan. Kasi both a bad messenger at saka good messenger, nagsimbolo po ng church. Pero ang hawak ni Jesus Christ na pitong bituin, ang sinisimboluhan po ito sa mga good messenger, mga mensahero ng Diyos, ministro ng Diyos sa pitong iglesia na hawak ng kanyang mga kamay. Na mapapansin ninyo, tayo na membro ng kanyang iglesia, tayo po'y mga lingkod ng Panginoon. At tayo ay mga bituin na hawak ni Jesus Christ ng kanyang mga kamay. Kaya kapag kayo'y magiging tunay na mga anak niya, membro ng kanyang iglesia, ano ang iyong kalagayan? Katulad ka ng bituin na hawak ni Jesus Christ. Sapagkat si Jesus Christ ang nag-iingat sa ating buhay na mga lingkod niya. No? Siya ang gumagawa sa atin na magiging mga hari at mga pare. Siya lahat ang nag-iingat no? na sa harapan ng Panginoon sapagkat siya ang ating uh, pinakamataas na pare na naglilingkod sa kalagitnaan sa Diyos at sa tao. No? At siya ang kung bakit tayo naliligtas di hindi dahil sa ating mga gawa kundi dahil sa ginagawa ni Jesus Christ na ministry sa holy place ng santuario sa langit. Mapapansin ninyo, stars in his right hand, kung ating babasahin yung Daniel 12 verse 3, those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the star forever and ever. Na mapapansin ninyo sa talata nating binabasa, ano ang simbolo ng star? Mga, ito yung mga pag-aari Bayan ng Panginoon, ang Iglesia ng Panginoon na nagdala ng marami sa, sa katuwiran, katulad sila ng mga bituin ng langit at sila po'y magniningning sa kaharian ng Diyos magpakailan-kailanman. Ano yung mga ningning ng mga bituin? Ito po yung Iglesia ng Panginoon. Ito po yung mga mensahero ng Panginoon. Ito po yung mga ministro ng Panginoon na naglilingkod sa kanyang iglesia. Ito po yung mga ngaral ng Panginoon. No? Kaya nga, sana ating natutunan yan. Na, swords of the Spirit. No? Mayroon ang kanyang salita ay swords of the Spirit. No? Mapapansin ninyo, labalabal sa kanyang labi ang tabak na mayroong dalawang talim ano ba itong tabak na dalawang talim? Ang tabak na dalawang talim, nagsimbolo po yun sa salita ng Panginoon. Yung Old Testament at saka New Testament. Pag double swords ang ano ng Panginoon, kahit ako na mga ngaral o kahit ikaw na nakikinig, kung tayong ay gumagawa ng kasalanan, masusugatan kayo sa salita ng Panginoon. Kasi ang salita ng Panginoon, katulad po ito ng uh, two-edged swords na ano, mayroong tabak na dalawa ang talim. Kaya nga kapag darating si Jesus Christ, papatayin niya sa pamamagitan ng tabak. Ano ang tabak niya? Salita. Sa pamamagitan ng salita ni Jesus Christ, kapag dumating siya sa pamamagitan ng salita niya, mamamatay ang lahat ng mga taong masama. Ha? Huh? Sa so Hosea, Hosea 6.1, Come and let us reason unto the Lord. Uh, Come and let us let, return unto the lord for he hath turned and he will heal us and he hath smitten and he will bind us up na mapapansin niya, siya din na pero kapag tayo manunumbalik sa kanya gagaling tayo pero kapag hindi tayo lalapit sa kanya bilang makasalanan at tayo ang magbabago sa ating sarili hindi po yun mangyayari anuman ang ating kalagayan lalapit tayo kay Jesus Christ siya ang gagaling sa ating kalagayan. No? Siya ang magbabago sa ating buhay. Shone like the sun. Siya ang, ang kanyang liwanag katulad ng liwanag ng araw. At alam ninyo yung liwanag na binabanggit dito, no? the symbol of His righteousness. He is a righteous God, no? a righteous judge. O kaya nga si Jesus Christ, siya yung sinisimbolo ang kanyang liwanag katulad ng liwanag ng araw is a perfect light. Uh, no? for it is the God who commanded light to shine out of the darkness. He is a God no, who commanded light to shine out of the darkness. Tandaan ninyo, ha? ang kandilero walang liwanag. Sino ang nagbibigay ng liwanag? Ang Diyos. So, it is a God who commanded light to shine. Siya ang nag-utos na magkakaroon tayo ng liwanag. At ang liwanag ay hindi nanggagaling sa atin. Ang liwanag ay nanggagaling sa Diyos. At kapag inuutos niya ang, mag, ang liwanag na magliliwanag sa kadiliman, kahit madilim ang iyong buhay, kahit gaano ka kakas, ano, makasalanan, magliliwanag yan kapag ikaw ay lalapit kay Jesus Christ. Huh? Who has shown our heart to give the light and of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. No, sana ating naintindihan. No? Siya ang nagbigay liwanag sa ating saan? Sa ating mga puso at ang ating mga puso nagkakaroon ng ano? Kaliwanagan, nagkakaroon ng karunungan, kaluwalhatian ng Diyos sa paningin ni Jesus Christ. No, galing sa Diyos ang liwanag, ha? tandaan natin, hindi galing sa atin. Sa 19, write the things which you have seen, and the things which are, and the things which will take after this. Anong sabi ng ni Jesus Christ ka dyan, isulat mo ang mga bagay na ito na iyong nakikita. No? At ang mga bagay sa kasalukuyan at ang mga bagay na darating. No? Sapagkat ang aklat ng Apokalipsis, pinahayag ito ng Panginoon kay John at ipinasulat niya kay Jan sa kanyang kapanahunan no? at sa panahong darating at sa hinaharap. Tayo'y namumuhay na malapit na sa katapusan ng sanlibutan. Ang aklat ng Apokalipsis, makakatulong ito sa ating paglalakbay. Nandito ang salita ng Panginoon kung paano tayo magtagumpay. Sa 20, the mystery of the seven star which you saw is in my right hand and the seven lampstand. The seven star are the are the angels of the seven churches, and the seven stands which you saw are the seven churches. At ay pinapaliwanag ko na kanina. Ano yung simbolo sa pitong mga bituin? Ito po yung sinisimbuluhan sa pitong mga anghel. Ang minsahero at anghel, magkapariho lang yan. May mga, ang minsahero, binabanggit din yan na mga Angelus kasi yan sa sa uh, Grigo. At ang Angelus symbolize, it signifies messenger. At ang messenger ng Panginoon na pinipili niya na mga ngaral, hindi mga anghel. Wala pong mga anghel na ginagawa niyang mga ngaral. Kung di ang ginagawa niyang mga ngaral, mga tao. Kaya nga ang angel dito na naglilingkod sa pitong iglesia, ay mga messenger ito, ministro ito ng Diyos na nilagay niya sa pitong iglesia. Kaya nga yung pitong mga bituin na hawak, ito po yung mga ministro na naglilingkod sa pitong iglesia. At yung candlestick at yung seven lampstand, ito po yung pitong iglesia na maglilingkod na, na kung saan pinaglingkuran ni Jesus Christ at siya po'y naglalakad sa kalagitnaan ng pitong kandilero. Huwag tayong matatakot sa ating paglilingkod. Si Jesus Christ ay naglilingkod sa bawat isa para sa ating ikaliligtas. At ano ang ating gagawin? Submission. Isasubmit lang natin ang ating sarili. Isusuko natin sa Panginoon ang ating buhay. Sana sa gabing ito inyong natutunan ang mahalagang paksa. Kung inyong natutunan ang chapter 1 ng Apokalipsis, mayroon kayong natutunan na si Jesus Christ ang naglilingkod para sa ating kaligtasan. Sa susunod, o sa susunod nating tutunghayan, ang unang iglesia, ang iglesia ng Episo sa susunod na ating pag-aaral. Sana ma, ako ay nagpapasalamat na inyong natutunghayan ang paksang ito at bago tayo magtatapos, nais ko kayong ipanalangin. Alam ko na inyong natutunan ang mga bagay sa ating kaligtasan ngayon, ano ang pinakamahalaga sa ating kaligtasan? Ating natutunan sa chapter 1 na sa ating buhay na ito, sa ating paglilingkod sa harapan ng Panginoon, si Jesus Christ, ang ating pinakasusi sa ating kaligtasan. Si Jesus Christ ang pinakasusi ng ating pagbabago. At ano ang ginagawa ni Jesus Christ? Binigay niya sa atin ang grace, pangalawa, peace atlo, biginawa tayong hari at mga pare. At pagkatapos, babalik siya muli. At sa kanyang pagbabalik, dadalhin tayo sa kanyang kaharian. At saan si Jesus Christ ngayon? Naglilingkod siya sa santuario sa langit. At ang ating nakikita sa chapter 1, nakikita natin siya nasa holy place. Pero wala na siya sa holy place ngayon sapagkat malapit na siyang darating ang kalagayan habang pag-aralan natin inyong matutunan. Si Jesus Christ nasa most holy place na at kung siya lalabas na sa most holy place, matatapos na ang kasaysayan ng ating sanlibutan. Sana natutunan ninyo ang mahalagang paksa at sa ating pagtatapos, nais nice kitang ipanalangin. At nagnanais ako na sa ating pag-aaral sa aklat ng Apokalipsis, kayo ay makabilang sa mga taong ililigtas ng Panginoon. Ito ang aking panalangin. Dakila naming Diyos, kayo kami ay nagpapasalamat Ama. Kami ay mga abang lingkod lamang ninyo, mga ordinaryong tao sa planetang ito. Pero kami nagpapasalamat na sa aming kalagayan, mga Aba, walang hindi kami kilala sa society, pero kami pinili ninyo na maglilingkod sa inyo, magdala ng inyong liwanag at nagpapasalamat kami na inyo itong ipinahayag sa amin. At anuman ang inyong ipinahayag na katotohanan, dadalhin namin ito sa sanlibutan through internet, through media ministry. At haming hinihiling Panginoon, lahat sanang nanonood, inyong pagpapalain. Tutulungan ninyo sila na maunawaan ang inyong paglilingkod sa inyong santuario. Na kanilang maunawaan ano ang inyong ginagawa sa langit ngayon. At paano kayo naglilingkod, hindi natatapos ang inyong paglilingkod dito sa lupa na kayo ay namatay kung di nagpatuloy ang inyong paglilingkod sa langit ngayon. Kayo ay nagmimidjit na sa kalagitnaan ng Diyos at sa makamakasalanan. At kung ang isang makasalanan lalapit sa inyo, inyong yun babaguhin ang kanilang buhay patawarin ang inyong kanilang kasalanan, lilinisin sa pamamagitan ng inyong sariling dugo. Sana sa gabing ito natutunan namin ang mahalagang paksa sa aklat ng Apokalipsis. At wag na sanang matakot ang mga tao sa aklat na ito. Bagkus kanilang maunawaan ito, magbukas sa kanilang pangunawa na ang aklat na ito hindi about Satan, but it is about Jesus Christ. Lord, salamat sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Patuloy ninyo kaming gagamitin. Para sa kaligtasan ng marami, ito po yaming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen.